So yun guys, good morning at welcome back to my channel, and kamusta sa inyong lahat. At today's vlog natin, it's about dun sa water pump, at bibigyan ko lang kayo ng update kung ano na ba nangyari dun sa water pump na binili ko last year. And marami na rin kasing nag-comment dun sa pinost ko na video last year. So actually mabot na siya na rin ng 29,000 views dun sa content na ginawa ko na yan. So guys, ayun, stay tuned lang kayo dito sa aking channel, at mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano na yung update dun sa aking water pump na nabili. And ayun, kung bago ka dito sa aking channel, huwag mo na kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe. And huwag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para naman updated ka dun sa bagong videos and vlogs na i-upload ko dito sa aking channel. So, ayun, nagbabalik tayo ulit, at ayun, bigyan ko lang kayo ng update dun sa water pump na binili ko last year. Actually, yun nga, sabi, as I mentioned dun sa kanina, marami nagko-comment dun sa comment section dun sa video na ginawa ko last year dun sa Inco. Ayun, i-share ko lang sa inyo. Gusto ko lang ma-share sa inyo yung about dun sa update or yung item na nabili ko na water pump. Punta na tayo dun sa water pump na pinagawa ko, at makita nyo na rin kung ano yung update, kung malakas pa ba yung bitaw ng tubig. So tara, punta naman tayo. Sarado lang natin. Ayan na, yung update ng water pump, kung gumagana pa after 1 year. Ayan na. Ay, patay pala. Ayan guys, yung hose nga pala, ayan 30 meters. Ayan na. So ayun yung update natin doon sa Inco na water pump na 0.5, kung ano yung status ng water pump na nabili ko, kung gumagana pa siya. Ayun, nakita nyo naman na gumagana pa, still working pa rin. So ayun guys, sana makatulong sa inyo itong video na to, lalo na doon sa gustong bumili ng water pump. And wag nyo na rin kalimutan na mag-ask din sa mga gumagawa or marunong mag-install ng water pump, para may idea rin kayo kung ano yung mga gamit na bibili nyo at kung magkano yung gagastusin niyo. So yun lang yung may share ko ngayon dito sa aking content na to, about dun sa update natin sa water pump. And guys, thank you nga pala, at nasa 802 subscribers na tayo, at thank you talaga ng marami. At ayun, kung bago ka dito sa aking channel, don't forget to like, comment, share, and subscribe dito sa aking channel. And huwag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para naman updated ka dun sa bagong videos na i-upload. So guys, thank you, and see you on my next vlog. Bye bye, and God bless.